Mga kagamba, welcome back to my channel ulit. Ayan, dumayo tayo mga kagamba para masubukan natin ang mga kagamba natin, kinondisyon natin ng 2 araw. Tapos ayun, kahit pa paano nanalo rin tayo ng sa 4 na laban, 3 panalo, 1 talo. Yung isang puro malupit yung mga laban mga kagamba. Shoutout muna tayo dyan bago natin panoorin tong aking panalo ngayong araw na to. Itong aking tala na malupit na tala. Shoutout muna kay Joshua Liana, kay Jake Vizcara, kay Jib Spider TV, kay Eduardo ML, kay John Ralph Borja, Giaco 1234 at saka si Kasakmal TV. Yan, shoutout sa inyo lahat mga kagamba. Ayun, yung tala na yan, ang kalaban niya pares tala yan. Ayan, bali pang 3 laban yan itong tala na ito, itong unang mapapanood nyo. Hirap ibitaw pero ang kalaban niya tala din, match na match talaga sila mga kagamba. Ayan, hirap ibitaw siya dahil pabalik-balik. Ngayon ang astig nitong tala na ito, ayan, OS yung sukat yan mga kagamba, Cebu yan, Cebu. Susunod na laban yung Tagalog ko rin na nanalo, tinalo niya Masbate. Ayan, tingnan nyo yung laban na yan Ayan na. Ayun, doon sa baba na sila nagsakmala, no? Nangingibabaw yung akin dyan, yung tala na nasa ibabaw. Tala rin kalaban niya, kamukhang kamukha sila. Magkamukha. Pero hindi niya tinigilan, natagiliran niya yung kalaban niya. Tala din yung kalaban niya, astig din yung kalaban niya, hindi basta-basta yan mga gamba. Kung hindi dahil sa mindulod yan, hindi tayo mananalo dyan. Yan. Meron tayong bagong load ngayon mga gamba, yung mindulod na bago nating timpla ngayon. In-upgrade natin yan. Hindi napapanis at saka hindi nakakaudi. Magandang saka hindi na kami naglulod pagdating dyan. Nilodan na namin yan. May pundo na yan. Kaya sabi ni RD kanina, loadan daw namin. Huwag na lang, hindi naman kami naglulod, sabi ko. Ayun, sinaputan yung kanyang gagamba. Ayan, conceal na siya dyan. Ayan. Ayan, kumakagat pa yung aking gagamba sa kamay. Ayan, no? Ang galing na laban mga kagamba. Talagang sakmalan. Yun. Panood nyo. Maraming salamat mga kagamba. Hanggang sa muli. Ay, panoorin nyo pala sa susunod yung i-upload ko yung 2 na panalo. Tagalog at saka Masbate yung isa. Yung akin Tagalog, Masbate, pinatay niya. Okay.